hindi ako nag-rent. I'm so proud of myself. So I'm going to show you my empty condo. So wala pa ako masyadong mga furnitures. Nag-laundry ako today. Ayan, egg lang tayo ngayon. So, kahapon nagluto ko ng sinigang. So, sinigang na fish. Then now, I'm going to egg with kamatis because I love vegetables talaga. So guys, I'm here in coffee shops in BGC. So ito ulit sa Pa-Coffino. So umorder ulit ako ng cappuccino. As always. Narinig naman yan sa recording mo. Yeah, right. Sana konti lang yung tira. Yes, pagkaba. Yeah, right. Dito tayo. Yan ako. Thursday mo yun, no? Ay, Wednesday pa lang pala. Wednesday, tomorrow Thursday. Oh, Ang dami ng Christmas na! Alam mo, iba na din yung yung stock light. Kapag yung stock color red. Christmas light na ha? Oo, red na yan dyan. Tapos kapag green yung Christmas tree. Ang ganda. Christmas na, Christmas na. Yeah. Galit sila sa akin. Hindi ako sasama sa team building. Landmark kami. Ako rin nag-grocery yung mama niya. Oo. Sa Eastwood. Sama. Subukan natin. Let's see. Okay. Corona gusto niyo? Hindi, ako lang to. Ilan ka lang na magkano? 410? 4 ilang pieces? Yung 410. Dami yung bilhin na. Compare ko lang ha. Sa kanya lahat yan. Ay. Isa lang ngayon ng isang bakad. Tapos may ako tapos soju. Yung mga tabi na ba? Pinablog kita. Ay, naku, nakakahiya. Oh my God. O, diba? Taray. Sa team building later. So, yung sa mama kasi mabibinat ako. Kakagaling ko ng sasakit. Kami sa BGC Landmark.
Palaga naman Oh my tayo. gosh! Nainggit ako. Hindi ako sasama sa team building. Nagkano na sila. Teka lang. Bakit nakawak ko na ako? So, ayan. So, ayan. Prepare na sila sa mga alak-alakan nila. Alak-alak. Tinabi mo. Maging alak nila. Ayan. Hala. Dito tayo, girl. Dito tayo. Ako na. Ano, parang magja-jogging. Ano ba si swimming ngayon? Guys, mag-grocery ako sa Eastwood. Ano yan? Samahan niya ako. Pagpabalik na, doon ka mag-pay parking. Hindi doon sa sa loob. Saan? Ano? Hi! Go na go. So, finally, kukunin ko na si Chanel. Sobrang excited ako niyan. Kita ninyo, tumatakbo pa ako. Ayan, hawak ko na siya. Then, sinamahan ako ng mga friends ko manood dito sa fireworks sa BGC. So, every 7:30 p.m. meron silang fireworks. Mary Grace. So, gusto ko yung pasta nila dito. Sobrang sarap. At, ayan, nag-grocery kami. So, ayan, kasama ko sa Chanel mag-grocery. Buti na lang sobrang pet-friendly ng grocery na to. Can you see your face? Oh, wow, nice one. Now, what are you doing? Oh, nilik niya yung phone. What are you doing? So, guys, ito dumating na yung package ko from Shopee. So, bumili ako ng hanger. So, inaayos ko yung walk-in closet ko. Kasi kulang pa na yung aircon yung isang room ko. So, ang ganda. Ang sweetie. Sana makabili ako nito. 34,000. Mahal pala.
Perfect. I'm here in Forever 21. Namiss mag-shopping. Tinay. Kasi ang mahal ng single ni ano eh. Walang tubig. So guys, ito si Rosalyn. Ito yung... Ahente na kasi sa akin. Sobrang hindi niya ako iniwan. From the start hanggang sa pa-turnover. Masalita ka naman, friend. Ay, nasalita pa ako. Ayun. Charot lang. Ay, Ano yun? na ba? Oo, ano yun? Ikat mo na lang. Ikat ka na lang. Hi, Ma'am Angel. Thank you for trusting me as your property specialist here in Urban Deca Homes Ortigas. I'm so happy for you dahil ang ganda ng condo unit mo ngayon. Ayan, tapos na yung actually almost tapos na yung condo mo sa renovation. Sobrang ganda. And I'm very, very proud of you. Thank you, Bear. 1, 2, 3, let's go! Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake that ass, girl. Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake that ass, girl. Go, 50 in the house, bounce. Y'all already know what I'm about. The flow sounds sicker over Dre drums, nigga. I ain't stupid, I see Doc, then my dough come quicker. Whoa, shorty hips is hypnotic, she moves, she's so erotic. I watch her, I'm like, bounce that ass, girl. I get it crump in here, I make it jump in here, front in here.